Welcome sa course natin kung saan magsosolve naman tayo. Sample problems part 2 para sa properties of steel section sa course natin ang principles of steel design. So, ang figure naman natin dito gawa sa tatlong 100mm by 250mm. So ito yung mga kukunin natin. So ang gagawin nating approach dito, naka-table yung computations natin. So iti-table natin para sure tayo na walang maiiwan dahil tatlong area to yung pagkukunin natin ng mga properties na to. So first natin kukunin yung area. So dahil nga tatlo, lagyan na lang natin ng designation yung bawat individual shapes or figures ng numbers na number 1, number 2 at number 3. Para sa area number 1, so area is base times height, so 250 by 100. Area 2 ay 100 by 250 at yung area 3 ay 250 by 100. So, solve natin. So 250 by 100 plus 100 times 250 plus 250 times 100. So, area natin ay 75,000. So, easy lang. Next naman, location of centroid or location of elastic neutral axis. So, table ulit natin yung x left distance ng centroid ng area dun sa leftmost part ng member. Tapos, yung x right, so sa rightmost part. And then, yung a times x dahil yung formula natin para dun sa or equation natin para mahanap yung location ng centroid. Yung a times x or yung total area times yung x bar is equal sa summation ng individual area times x kung left man or right. So, multiply lang natin. So, una, ito yung mga values para dun sa x left at x right. So, yung centroid ng unang area, pangalawa at saka pangatlo, nasa 250 over 2. So, nasa gitna ng rectangle. So, sa x right, ganun din. So, 250 over 2. So, dahil tulad-tulad lang sila, so, magiging tulad-tulad lang yung sagot nila dito. So, solve na natin. So, 250 times 100 times 250 over 2. So, ang AX left at AX right ng bawat figure is 3,125,000. So, lagay natin dito. 3,125,000. Tapos, para makuha yung location ng centroid, so, ito yung nasa right side ng equation natin. So, dahil meron tayong tatlong area, so 3 times 3,125, over yung total area na 75,000. So therefore, yung x bar left at x bar right ay 125 mm. Next naman, para dun sa y bar bot at y bar top. Naka-table din tayo dito. So y bar bot, so y bot, tsaka yung a y bot, tsaka yung y top, pati yung a times y top. So, yung y-bot, para dun sa figure, pati yung y-top. Yung unang area, dahil papuntahin natin sa pinaka-bottom, so yung centroid niya, so 100 over 2 plus yung 250 plus 100. Tapos yung pangalawa, so 250 over 2 plus 100 mula sa centroid niya. So, tapos yung pangatlo, so 100 over 2 lang. Dahil hanggang sa pinakababa na yun. Tapos y-top naman, nung unang area, so, 100 over 2. Yung pangalawa, 250 over 2 plus yung 100. Tapos yung pangatlo, dahil siya yung pinakamalayo, so 100 over 2. So, hanggang centroid niya. Tapos, plus yung 250 ng vertical na member plus 100. So, solve natin. So, yung una, so 250 times 100 times 100 over 2. Plus 250 plus 100. Pangalawa, so lagay natin ng colon para tuloy-tuloy yung magiging sagot natin. 100 times 250 times 250 over 2 plus 100. Tapos yung pangatlo, 250 times 100 times 100 over 2. Kung mapapansin natin,
yung first area, yung y-bot niya, yun yung y-top nung pangatlong area. So, magiging tulad sila ng sagot dahil tulad naman sila ng area. Tapos, yung second area, tulad yung y-bot niya, tsaka yung y-top. So, tulad lang din yung sagot nito. Tapos, yung third area, tulad siya ng y-bot, tsaka yung y-top ng first area. So, ang magiging sagot natin, yung ay-bot ng first area, tulad ng third. Yung second, tulad sa parehas na ay-bot, ay-top. Kasi yung third, tulad siya ng area or ay-bot dun sa ay-top ng first area. Lagay natin. So, therefore, yung ay-bot nung first area at saka a times y-top ng third area, so 10 times 10 raised to 6. Yung ay-bot at ay-top ng second area, so 5.625 times 10 raised to 6. Tapos, yung ay-bot ng third area tsaka yung ay-top ng first area, so 1.25 times 10 raised to 6. So, lagay natin. Yun. So, 10 times 10 raised to 6, 5.625 times 10 raised to 6, tapos yung 1.25 times 10 raised to 6. So, pwede nyo sabihin na symmetrical naman. So, bakit pa natin sinusolve itong mga to? So, nagbibigay lang ako ng isa pang option ng way ng pagsusolve. Dahil dali natin to sa susunod kapag hindi na symmetrical yung figure. So, naka-table yung pwedeng solution para sure ka na kapag maraming area, so wala kang maiiwan o wala kang mamimiss na area lalo na kapag marami na sila. So, para rin mas organized. So, dito lang para i-prove lang natin na kapag kahit naka-table, ganun pa rin yung magiging sagot natin. So, solve natin yung location ng y-bar bot at y-bar top. So, lagay natin yung mga nakuha natin. So, 10 times 10 raised to 6 times 10 raised to 6 plus 5.625 times 10 raised to 6 plus 1.25 times 10 raised to 6 times 10 raised to 6. Tapos, total area, so 75,000. So, equal lang yung magiging sagot nila dahil tulad tayo ng mga value dun sa ay-bot at ay-top. So, therefore, y-bar bottom or distance ng centroid or global centroid relative dun sa bottomest part ng figure ay 225 mm. Tapos, distance niya from the top or hanggang dun sa topmost part ng section ay 225 mm din, yung y-bar top. So, again natin. So, okay na tayo para dun sa area tsaka location of centroid or location ng neutral axis. Next naman, yung centroidal moment of inertia. So, yung INAX, yung centroidal moment of inertia about the horizontal neutral axis. Tapos, yung INAY, yung moment of inertia or centroidal moment of inertia about the vertical neutral axis. Tapos yung formulas natin, so summation ng individual na centroidal moment of inertia about the horizontal and vertical, tapos plus ay squared. So yung y, so vertical distance nung local centroid tsaka ng global centroid. Tapos yung x naman, so horizontal distance nung local centroid tsaka ng global centroid. Or nung centroid nung individual figure tsaka nung buong figure. Solve natin. So, i-table ulit natin. So, meron tayong mga individual na centroidal moment of inertia about the horizontal neutral axis. Tapos, yung y nila, yung distance nung local centroid pumunta sa global centroid. Tapos, yung ay squared. So, lagay na rin natin dito para pag-a-add na lang natin yung dun sa column para dun sa centroidal moment of inertia ng individual figure pati yung ay squared nila respectively. So, yung una, para dun sa mga centroidal moment of inertia. So, ito yung mga yon. So, BH cube over 12 rectangular yung nasa figure natin. So, una, yung base niya 250, height is 100. Dun sa vertical niya naman, or
about the vertical neutral axis, so baliktad lang. So HB cube over 12. Tapos ganun din para dun sa second, tsaka sa third. Para naman dun sa Y, at dun sa AY squared, yung Y ng unang area, so Y top minus 100 over 2. Tapos yung distance nung centroid nung pangalawang area, dahil nandun din yung naglalay yung centroid niya dun sa neutral axis, so wala siyang distance. Tapos dun sa bottom, so dun sa third na nasa bottom, so y bar bot minus 100 over 2. At yung AY square nila, sa pag-multiply lang natin. Tapos yung X or yung horizontal distance nung local centroid papunta sa global centroid, so 0. Dahil tulad-tulad sila, no? So collinear sila nung nasa vertical neutral axis yung centroid nila, so wala silang distance horizontally. So in turn, dahil nga wala silang x, so ax squared is equal to 0. So solve natin. So summation ng individual centroidal moment of inertia pati yung ay squared, so ito yung magiging mga equations natin. So solve natin. So 250 times 100 cube over 12 plus 100 times 250 cube over 12 plus 250 times 100 cube over 12 plus 250 times 100 times y bar top ay 225 minus yung 100 over 2, so lagyan na natin 50 squared plus 0 plus 250, so hindi na kaya nung calcu. So lagay muna natin, tapos store na lang muna natin para safe. So lagay natin to na yung in-store nating value plus, so dugtong pa natin 250 times 100 times yung y bar bot na 225 minus yung 100 over 2 na 50 and then square. So therefore, ito yung sagot natin para dun sa centroidal moment of inertia about the horizontal elastic neutral axis. So sagot natin yan 1.703125 times 10 raised to 9 millimeters raised to 4. Tapos para naman dun sa horizontal or dun sa moment of inertia about the vertical neutral axis, so 100 times 250 cube over 12 plus 250 times 100 over 12 plus yung 100 times 250 cube, ay, kamali tayo ng input, so 250 cube over 12. So yung sagot naman natin para dun sa moment of inertia about the vertical neutral axis, so 281.25 times 10 raised to 6. So lagay natin yung mga sagot. Yun. So 1.703125 times 10 raised to 9 tsaka yung 281.25 times 10 raised to 6. So tanggalin na natin yung mga hindi kailangan. Okay na, no? So lagay na natin dito. So ayun na yung mga sagot natin. So next naman yung moment of inertia about an axis. Yung axis na nilagay ko dito, dun ulit sa leftmost tsaka sa bottommost. So pag wala sila dun, tulad pa rin naman ng process, may iba lang yung mga value or yung mga distances kung saan tayo magmo-moment. So transfer formula. So INAX plus AY squared plus yung IY. So ganun din, no? Transfer formula. So meron na tayong moment of inertia or centroidal moment of inertia ng buong figure. So about the horizontal but sa vertical neutral axis. So AY squared tsaka AX squared na lang. So solve natin. So yung una, so yung centroidal moment of inertia about the horizontal neutral axis, yung 1.703125 times 10 raised to 9 plus yung area, total area na ng figure, so 75,000 times yung y bar bot, yun yung distance mula dun sa centroid ng buong figure or yung global centroid papunta dun sa axis kung saan tayo mag-moment. So about an axis, yung x natin nasa bottommost part, kaya yung distance nun
So, centroid natin papunta sa bottomest part. So, y bar bot. And then, square lang natin. So, solve natin to. So, 1.703125 times 10 raised to 9 times 10 raised to 9 plus yung 75,000 times 225 squared. Ang sagot natin dito ay 5.5 times 10 raised to 9. So, lagay natin. So, 5.5 times 10 raised to 9 millimeters raised to 4. So, para naman dun sa moment of inertia about the y-axis. So, 281.25 din yung moment of inertia ng buong figure about the vertical neutral axis. Plus, yung 75,000 na area times yung distance naman natin is yung x bar left. So, 125 squared. So, solve natin to. So, 281.25 times 10 raised to 6 plus 75,000 times 125. So, yan. Square. So, ang sagot naman natin yan, 1.453125 times 10 raised to 9. So, lagay natin. So, 1.453125 times 10 raised to 9. Ito na yung mga sagot natin. So, madali lang, no? Medyo marami nga lang. Next naman, yung elastic section modulus. So, formula natin dito, I over C. Kapag dun sa about the horizontal neutral axis, so IGX yung gagamitin or yung INAX. So, yung centroidal moment of inertia about the X. Kapag Y naman or dun sa vertical axis, so yung centroidal moment of inertia about the vertical neutral axis. Tapos yung C, yun yung distance nung centroid pupunta sa pwedeng topmost or bottommost kung ano yung farthest doon. Tapos or rightmost or leftmost kung ano yung farthest doon sa centroid natin. Solve natin to. So, IGX yung 1.703125 times 10 raised to 9 tapos over yung C dahil sa horizontal neutral axis tayo, yung distance natin is vertical. So, vertical natin pwedeng y bar top or y bar bot. So, dahil equal sila, tulad lang na 225 yung gagamitin natin. So, lagay natin. So, 1.703125 times 10 raised to 9 over 225. So, yung sagot natin dito ay 7.5694 times 10 raised to 6. So, lagay natin. 7.5694. So, may bar yun sa ibabaw. Yung 4 times 10 raised to 6 millimeters raised to 3. So, para naman dun sa about the vertical neutral axis, so, yung 281.25, yung centroidal moment of inertia about the vertical neutral axis. So, yung 125, yun yung distance natin dun sa farthest fiber. Yung dahil nga symmetrical sila, pwedeng x bar left or x bar right. So, tulad lang yung value natin doon. So, 125. So, solve natin. So, 281.25 times 10 raised to 6 over 125. So, yung sagot natin ay 2.25 times 10 raised to 6 millimeters raised to 3. So, may sagot na tayo para dun sa mga elastic section modulus. So, meron pa yung radius of gyration, yung r sub x at r sub y. So, formula natin, square root ng I over a. Substitute natin dahil may mga values na tayo para dyan. So, ito yung para dun sa Rx, dun sa Ry. So, solve natin parehas. So, square root ng 1.703125 times 10 raised to 9 over 75,000. So, yung pangalawa. So, square root ng 281.25 times 10 raised to 6 over 75,000. So, yung una, so 150.6928. Tapos yung pangalawa, 25 square root of 6 or 61.2372. So, lagay natin yung mga values. So, approximately 150.6928 millimeters. Tapos yung R right, yung 25 square root of 6 or approximately 61.2372 millimeters. So, may sagot na ulit tayo para dun sa radius of gyration. So, para naman sa polar moment of inertia, so, yung sa centroid or centroidal,
So, yung para dun sa centroidal na polar moment of inertia. So, yung gagamitin natin yung IGX pati yung IGY. So, substitute lang natin. So, 1.703125 times 10 raised to 9 plus 281.25 times 10 raised to 6. So, yung sagot natin dito ay 1.98475 times 10 raised to 9 millimeters raised to 4. Tapos, yung J sub O. So, yung axis natin, yung sa X and Y axis kanina. So, solve natin. So, 5.5 times 10 raised to 9 plus 1.453125 times 10 raised to 9. So, yung sagot natin, 6.9533125 times 10 raised to 9 millimeters raised to 4. So, may sagot na ulit tayo. Next naman, yung product moment of inertia. So, meron tayong axis of symmetry. So, vertical pati yung horizontal axis of symmetry. So, IXY is equal to 0. So, para naman sa principal moment of inertia, I mean, tsaka yung Imax. So, i-plot natin dun sa, para makabuo tayo ng more circle. So, yung minimum na moment of inertia, at saka yung maximum. So, i-plot natin. So, therefore, yung IGY, yun yung minimum na moment of inertia. Tapos yung maximum ay yung IGX. So, okay na tayo. Next, yung sa plastic analysis, yung location ng plastic neutral axis, plastic section modulus, pati yung shape factor. So, focus tayo dito. So, yung figure natin, plastic neutral axis. So, location nun. So, location ng plastic neutral axis. Dahil symmetrical, so x bar left equals x bar right na 250 over 2 na 125 millimeters. Tapos yung y bar bot equals sa y bar top. So, 100 plus 250 plus 100. So, 450 over 2. So, 225 millimeters. Next naman ay yung plastic section modulus Z. So, ito yung equation natin para doon. So, summation ng product ng individual area, tapos yung distance ng individual area na yun, yung local centroid niya, pupunta doon sa plastic neutral axis. So, unahin natin yung sa horizontal. So, nilagyan ulit natin ng numbers, yung individual area, pati yung distance ng centroid nila, pupunta doon sa location ng plastic neutral axis. Tapos yung area 1 at area 4 equal na base times height, 250 times 100. Tapos yung y1 equal sa y4. So, yung 225, dahil vertical yung distance natin, so, yun yung y-bot or y-top. So, 225 minus yung kalahati ng vertical distance nung sa area nila dahil rectangle. So, 100 over 2. So, yung A2 at A3 equal na area base times height. So, 100 times 250 over 2. Tapos, yung y2 equal sa y3. So, 250 over 2. Yun yung vertical distance sa rectangle. Tapos, kalahati nun. So, over 2. Tapos, summation natin. So, pag add natin. So, medyo madami. So, 2 times. So, gayahin natin kung ano yung nakalagay. So, parenthesis. So, 100 times 225 minus 100 over 2. Tapos, 2 plus 2 times 100, 250 over 2 times, so, isa pa ulit, so 250 over 2 over 2. Tapos isa. So, yung sagot natin, so, para dun sa plastic section modulus about the horizontal plastic neutral axis, so 10 or 10.3125 times 10 raised to 6. So, lagay natin dito. Next naman, para dun sa vertical plastic neutral axis. So, ganun din. Lagyan natin ng numbers para dun sa area, pati yung distance na local centroid nila papunta dun sa plastic neutral axis. So, equal yung
area 1, area 3, 4, at 6. Na base natin kalahati ng 250. So 250 over 2 times yung height na 100. Solve natin. So 250 over 2 times 100. So 12,500. So para naman sa 2 at 5, area 2 at 5 equal yung base nila 100 over 2 times 250. So solve natin. 100 over 2 times 250. So 12,500 din. So next naman para dun sa distance ng mga local centroid ng mga area papunta dun sa plastic neutral axis. So yung y1 equal sa y3 at y4 at y6. So 250 over 2, yun yung width ng area divided by 2. So yung gitna nun, so 62.5. And then yung y2 equal sa y5. So yung 100 over 2, yung width ng area, and then over 2, dahil rectangular. So gitna nun, so 25. So solve natin to. So 4 times, dahil apat yung area natin na may area na 12,500 at yung distance yung centroid ng area niyan papunta sa plastic neutral axis ay 62.5. Tapos dalawang may area, yung 2 at 5 na may area na 12,500. Tapos yung distance ng centroid nila papunta dun sa plastic neutral axis ay 25. So solve natin. So 4 times 12,500 times 62.5 plus 2 times 12,500 times 25. So, ang sagot natin dito, 3.75 times 10 raised to 6. Next naman, yung shape factor. So, balik muna natin yung mga sagot natin kanina. So, shape factor. So, yung ZX or yung plastic section modulus about the horizontal neutral axis tsaka yung section modulus natin kanina. Yung sa elastic section modulus. Tapos yung sa Y, so ganun din. Sa vertical naman to. So, solve natin. So, yung una, so 10.3125 times 10 raised to 6 over 7.5694 times 10 raised to 6. Let's display natin yung sa pangalawa. So 3.75 times 10 raised to 6 over 2.25 times 10 raised to 6. So yung una, shape factor natin 1.36 to 385321. Tapos yung pangalawa, 5 over 3 or 1.66666666. So lagay natin. So, ito na yung mga sagot natin.